Thank you. Second back. Hi, Ray. Thank you, Ray. Thank you so much. How are you? How are you, Ray? I beat you again, Tim. Thank you so much, Ray. How are you? Thank you. 3 people. Cheryl, I want my. Good morning, Bobo. Hi. Good morning. Thank you for the likes. Thank you. Yep. Sige, thank you. Thank you so much. Oh my god. How are you? Thank you for people watching. Thank you for watching. Thank you for the likes. Stand and love. Thank you for 10 people here now. Thank you so much. Oh my god. Aray ma. Aray. God. Shit. Stand and love. Thank you for shucks. Stand and love.
Hi, Jan. Oh my God. Thank you, Jan. Good morning, Cheryl. Good morning to you, Jan. Derek Johns. Hello. Good morning, thumbs up, Dan. Thank you for the thumbs up. Happy to see you, Cheryl. Thank you so much. Thank you, guys. Thank you for the likes. Thank you. Thank you so much. Yeah. Ay, oh, ayan din na. Tapos ka na? Oo. Balik ko na lang. Hindi na. Tapos na. Tapos ka na? Thank you. Thank you pa. It's cold in my city. I need you to help me make a snowman. Snowman. Cold. Where are you? Where are you from? Derek Jones. Where are you from? Where are you from? Thank you so much for the watch. Pasko! Merry Christmas!
I'm in northern USA and there is 7 inches of snow on the ground. Oh wow. Too cold. My God. Hi, Belly. Ay, tuluyan ng gising kung tayong lahat ay malalaman ng bendisyon. Kapag nakatanda, tayo'y magkakaroon ng higit na pag-asa. Simbang kapatid ng limutin, pagkatayo ay tunang sa kalangan. Ang pagpapang simba ay simba. Ang kampanay. Makulugulan si Kinipapan. Ay, diri, kanina, nagsayang. Sabi ko na, napapay, napipilit ko mo siya. Rinta mo nga ko, wala, midya. Sabi ko, midya sangkoy ka sa inali ko ngayon. Tapos, pag-angat ako lang sa sikil, nag-agrangay siya. Sabi ko na, makulugong. Ha? Makulugong niya ko. Ay, tinuong ko, inirog ko sa kayo, insulot ko ang tamo. Naano ko na kayo, grabe, makulugong ko, no? Ano yun? Very cold in my area. It's 0 degrees. I've been so pag nakainan. Tayo'y magkakaroon ng higit na pag-asa. Kampanan ng simbahan ay nagigising na. At huwag nagsasabi na tayo'y magsimba. Magising at magbangon, tayo'y magsilagan. Ang masilaw ang simbahan. Ang kampanan ay tuluyang mag-iisip kung tayo. Lahat ay manalangin ang bendisyon. Kapag nakatanda, tayo'y magkakaroon ng higit na pag-asa. Tayo'y magkakaroon ng higit na pag-asa. I've been Food. Madam, alam mo ito na. Kulay pink ko ka ni jacket. kulay red dyan to. Ay, legit na. Naiwan natin ba yung pagsayang Oo, red dyan to. Ayun to. Ano ko pa lang. Inatag ko di ka mamayo. Kaya nilaban niya yan to. Inakgin ko pa lang yan to. Si mama yung sa Canada. A star, dancing in the night with a tail as big as a kite. With a tail as big as a kite. Said the little lamb to the shepherd boy, do you hear what I hear? Ringing through the sky, shepherd boy. Do you hear what I hear? A song, high above the tree, with a voice as big as the sea. With a voice as big as the sea. Said the shepherd boy to the mighty king, you know what I know. In your heart, boy, mighty king, you know what I know. A child, shivers in the cool of his wings. Let us bring silver and gold. Said the king to the people everywhere, listen to what I say. With the kindest people everywhere,
Listen to what I say. I'm a child, sleeping in love. He'll bring us goodness and life. He will bring us goodness and life. I would like to have dance with you. Come here. So stay close to you. I never get close to you. Sa minute yun. Ay, Coffee, let's coffee. Good morning, Cheryl. Good morning, Chandler. Yes, please. One sugar with spot of milk. Yeah. Yes. One sugar with spot of milk. Thank you. Christmas children peep into Christmas windows. Thank you so much. All this green is a dream. Christmas puddings rich with Christmas cream. Thank you for the heart. Christmas presents shine in the Christmas windows. Christmas boxes tied with pretty bows. Wonder what's inside. What delights they hide. but till Christmas morning, Someone
sending her. Thank you for the. Thank you for this one. I really like you, Cheryl. You're always in a good one, and you make me smile. I'm always choose to stay with I suppose that children everywhere will say a Christmas prayer to Santa brings the Christmas news. a lot of problems, but need to stay positive. Christmas children hunger for Christmas morning. Christmas days are wonderful. Thank you for being nephews here. 6 people. I believe that story we've been told. Christmas is for children young and old. Christmas. Christmas children hunger for Christmas morning. Christmas days a wonder to behold. Wondrous things to meet every Christmas tree. I believe that story we've been told. Christmas is for children young and old. Do you wanna be just down, down? Swab, swab, down. Yun, ano dito pagturo. Salamat. Sa ako lang. Dito na sa ako. Dili, binuntangan na din sa dosan, ano. Ayaw tayo inayos na rahan. Oo, sarap. I just feel like you are a good person, and I'm sure you're a terrific mother and wife. Oh my God, how I wish I'm like that. Hi, Hendra. Check. Hendra, here, check. I hear them come. As it is in heaven, give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. Guardian and keep us Ate, ganyan tayo i-mix mo, tate. Oh, ganyan. Ayaw ka na ko. Kailangan natin mag-ano. Tapos ko, Maraming araw sa ating buhay ang hinahanap, may kalahiran. Iwasan na ang pinauubusan ng tiwala sa sarili. Lakas ng dasal hanggang sa dulo ng bawat taon. Naghihintay bawat sigang panahon. Hanggat
buhay. Pag-iintay ang damdamin ay tumatawid sa bukas na dagat. Basta langit, ang palad sa gabi na lamig. Ihalalapit ng pag-ibig. Ikaw ang pasoy, mahalapit sa sandukan. Ikaw ang pasoy, inaanak sa lisan. Ikaw ang pasoy, umiakong laging kasama. Ikaw ang pasoy, sa Sabi ko, hindi ba sa doon na mga nagpapagpag kasi napapagpag kaya na lang na sabi ko may kabigatan, walang iwan ka lang kailangan. Sa amalan, may kalaganan pa rin. ang bawat isa ang ating tahanan. Sabi ko, may sige dito may sige. Tapos siya, ito lang mga naliro dito sa may anak ko. Ito na lang. Kasi ang pagkawag din nila. Bakit pala dito na ano tapos ko eh. Ito pa lang hiro. Dito pa niya. Nano na sila. Orang pagana pagbalayan. Ay kahapon nga din, walang nabigasol. Oo, ikaw, makasundang mo na kayo. Bakit padala sa price yung binada? Kay alas 12 sila sundang. May gani kinakaunog pa ako. Kaya gano'n na kami pagsunda. Kay alas 12, ikaw na rin na tuloy. Good morning! Good morning, Hendra! Thank you, guys. Sa Domingo, ang mga ito pa lang. Ginawa ba yun anak, ha? Ha? Kuman. Sa Domingo. Pagkatapos nga niya, oo. May ano naman lang yan to. Florida na lang yan to. Tapos I've just sent you a present. Oh my God, thank you, John! Thank you so much! Thank you for it helps me to pay the bill. Thank you. Thank you so much. It helps me to pay the bills and to buy food. Thank you so much. It helps me a lot. Nice to my brother, my sister, and the other one. ayaw yan na nagdala. Thank you, John. Sana.
Ano na talaga? Mas niyaran. Merry Christmas in advance. Merry Christmas in advance, Jan. Ito, still at the bells. ng Pilipino. Oh my God. Merry Christmas. Thank you so much. God bless you more. God bless you more. More blessings to come in your life, John. In your life. Happy life. Happy single life. Santa Claus ang tanong sa akin na aming gusto. Ano nagdadalhin at aming kapiling at nagmamahal sa amin. Ang mga bunso ng malaman mo sa Santa Claus ay laging gusto. Nilabas kami sana ang ugali niyo. Pagkakaroon sa tuwing Pasko lamang kung siya'y nakita. Pinado ang dala niya sa hina. Ang bunso ang lahat halos sa With coffee, a little bit of coffee. Now, how about the coffee? The coffee. Milk with coffee. Thank you, Pop. Come on, let's eat. Oh, yeah. Not too much not too, yes, not too much. Ang nakuha ka na mainit? Oh. Coffee. Let's coffee, John. sa tuwing Pasko lamang kung siya'y nakita. Pinado ang dala niya sa hina. Ang bunso ang lahat Coffee. Kailangan ka na soda dito. Gatas dito mo. Ate, doon makusog na ako doon ha. little Christmas tree. No one to buy you. Give yourself to me. You're worth your weight. Precious gold to see. Let's eat. Come on, let's eat. Did you receive present yet? Not yet. Oh my god. I need to wait. Maybe just processing. Okay, my god. Wait. Not yet received the notification. But I go there, another. I will. I go in my room. My God. Let me check. Ouch.
not yet too soon, but maybe later. Thank you. Let's see. Eat your food there. Thank you. That's it, guys. Come on, let's eat. Thank you so much. You already sent? Oh my god, thank you, John. Oh, I received now. Thank you. Thank you so much. It helps me a lot. Well, it's all clear this time. It says you should have it on. Yes, it's clear. Thank you. Thank you so much. God bless you. God bless you more and more. Raining here. Thank you so much. Wow. Yeah, really question. Yes, loud rain. The rain is too loud. Where you live in Australia, John?
I think I see Australia is big, big country. Beautiful, beautiful country. Big and beautiful country, Australia. Ah, Adelaide. Wow. Nature there is beautiful, I think. The nature there in Adelaide. Omar Tabay, hello. Love you. Why you love me, Omar? Oh my God. Thank you. Omar. The rain is so loud here. Heavy rain. Morocco, Morocco, Morocco. Welcome, Morocco. Welcome, Philippines. Thank you for the light.
natural, my programs here are not good. We'll see you later. Have a good day. Thank you so much, John. Thank you. God bless. Thank you all na live. Thank you so much for joining. First Smith, hello, good morning. Hi, First Smith. Random things, nandito ka na naman ulit. Shout ka na naman. Oh my God. Sa Paskong darating. Ay, ang God bless. Salamat. Lagi sa natin na. Kaya maski, may tagalit ko ba sa ama ate yan at pagkasiyahan ay di ba rin ang kantang sa kalay ng batas. Kaya nagkaroon sa ibang bansa sa Dubai, tapos siya bakasyon sa Sierra naman. Tapos at tuwing ko siya ka, sa ko na magkatubaga namin. Nagkakasyon sa mga nagkakatuloy siya ka noon. Tapos sabi ko niya, ay, sabi ko, hindi ako sa dito, hindi ako mag-ayo. Sabi ko, kaya nga, sabi nga, makaipon mag-ayo. May sabukan, ay mayroon pa sa iba na kung saan nagkakata. Kung saan siya nililig na sa school. Inakot ko nga, inakot ng kaban sa dito. Kung saan siya nililig. Hindi pa gano'n. Ako na ang salitang yun. Tapos
Ang sabi ko pag nagbintangan ng akang sa tipo kalma. Pero ano, nangyari mo, di ko ba nga sinusunod? Tapos gusto ko na sabi, angay niya, magpapuro para makano niya sa babae ng may lahi. Kaya nanipatas sila, at nakaan sila. Pero nangyayari pa lang ka? Sa to? Oo, sabi niya. Dapat na talaga magkakad siya. Sabi ko, di mo nagkaman eh. Maungali. Ano talaga? Iyay. Oo, sabi ni Nansa nila. Grabe ni Nay na iwa. Sabi ni ano, ay marap sa akin. Iya, tabi lang yung ano mo. Kasi nasira. Dapat lang talaga magkakad. Mas hindi ka mag-ayo. Sabi nga niya, angay niya, gusto na niya magpaburo dito. Yay! Sabi niya, ayaw, magpaburo niya ako dito. Para may lahi na niya. Pag may ano, may bayan ka. Dapat ano kami. Ang bravo kami. Makapag sa sana. Ako pala din man ako madali. Ano ko tao prepare nila ito ng Ano talaga na nandun na lang. parang hindi ko sabihin. Parang yan, gano'n. Ito ba dati na itong sa imo na pagdating ay ito sabi ko may iman siya sila. Ano ito ba din pinamito na sa mga mga Malaysia na Amerikano ng baga si Australia ano dito. Ito na siya niya nagpakasyon na sa ibang ano. Oo kay nagpara ano siya video sa mga snow baga sa interior ng kotse ng mga tawag na sa snow. Ito ada ano na si Mawan. Maski diri ka mag-aya rin Kaya ang dati baga sa tuwate, ano, i-trip ko sa ang dati baga sa tuna, sa tabi ko siya mo siya sa ito ng bata niya, sa tuna dalaan dili sa taga-Monto. Siya mo siya ate sa dulo baga niya dati layla yun. Niya kay magayon na, tapos ang balay baga niya, kagayon na. Ay, may nagsuong. Tapos suportahan niya tinatulog na bata baga. Yung ay naman sa tuna, ano. Basta diri ang gusto nila sa imo ka lang, Oo. sa kanya ka lang, hindi ka nang paraduwa. Tapos habang na sa buwa. Oo. Habang na sila sa mga maayo ko. Oo, sabi nga, isa po sa bili, ano sila may ang buhay mo din niya para sa dati, na baga kamayaan. Pero makalulong kaya yan ito pag-inulong ko ng babae. Hindi ang kakay, ano na, bagaan niya yaman yung bagaan. Alaga sa ano. Thank you for 9 people. Give the likes. Thank you for the thumbs up. Nako, si Ramdom Tings, magkakalat na naman. Pa-shoutout ka na naman. Bicolano! Puso niya natin sulay, sa Musang sa ay. si Sayon, may Sino si Sayang? ang bata ni Jure, Grim, Ay, maado. sabi niya, Nakaanong panood yun? Ba yun? Katulog. Nakatulog. Nakaklase ni Ash, Oo, nakahawa pa. Pag madali na yung magayan, may nakahawa. Pero pag bago pa lang, pag ano, sombari, sabi nga ni Ma'am Kato, kung mapula na kulan ang mata ni ano, Sayon, kasi niya nag-chat na niya, may sore eyes ko si Sayon. Kaya di niya pina-eskwela. Tapos sabi man ni Jory, makatulog nga ni ate ang mata ko, si Kula, bali umusan ka mo sila, nakatapon liwat yun. nakatapon yun. Ano ba ito ni Dharma? May bibili ba dito si Sek? Kirtan ba gito? Bruce Oyo. Thank you for the likes. Thank you so much. Ano ba itong guys? Isang suabe, suabe lang. Suabe, suabe lang. Dahan-dahan lang. Suabe, suabe lang. Suabe, suabe lang. Ang bait na darama. Usang sige, pag-ibig natin.
Oh, thank you for the likes. Na-stress si Daddy. Ha? Na-stress. Nakaisip pa rin ng pangkalit niya. Wala na ba yung pantinan? Pero ito Ano na lang, ano na lang ni Rati, ayam, ada. Sari-sari lang. Thank you so much. Sabi ko kanina, may asawa lang. Sabi, kasi ano kami sa mga kaibigan sa ito. Hindi ko maano ko na sa iyo. Ayun sa, ay man. Sabi ko, okay daw. Na manghatag lang siya sa inyo. Oo. Kaya siguro, bagang kwenta ano man ni Rada sa inyo. Oo. Sobrang lang sila ko. There is na, mga kaaso mo. Paano may iba pa baga na, baga na ano, pag nito baga ha, maski tulan mong kanila. Ha? 100 pesos na nga may mga kondisyon pa na hayin. May pa sa'yo mo May kondisyon na kondisyon pa, magsayaw ka, mag-twerk-twerk ka. Mag-twerk sa inyo. 100 pesos papagkantuhan o ka pala. Pagkakas ka, mag-twerk ka daw. Sabi, pakantahong ka pa. Kung ano ko 100,000 sa lahi ka. Takot ko sa inyo. Patutuadong ka pa, tsura. Ano sa ano niya, ma'am? Ano daw? Hello! May mga pabiro video call pa ka mo ah. Ala. Hello! Ayos talaga. Salamat. Ha? Bye! Nakape. Kape lang nga niyo. Pamahal. Oo. Lalo na. Kumusta? Ay, sino na? Hi, sino na ospital? Sino? Ay, Shopee. Papa mo? Nana. Ay, Shopee. Ay, ano na? Ay, kaya yan? ka?
Oo. Tagpira ini. So, ano, 5-5. 5-5. So, 5-5. 1,500. Eh, Ano naman yung payment? Parang may dami. ay, wow. Wow, may dollars. Yan. Sabi mo. Sabi mo ka. Nami nga, di pa kadara dili masina. Ah, di ka na. Di ba nga, kaya di ka na Ay, manimot ka ako. Ay, malilit. Ay, sige. Nalilimot pa na ako. Salamat. Ate, salamat lang. Thank you so much. Oh my God. Oh, wait lang. Maricar calling. Oh, sige. Sino na? Ano? Saan na hospital? Di man, ang papa ni ano, ni Duna. Duma. Ni Espedilyon. Ah, ano? Napatanggal na lang ko no kahit pag una ko yung tapat sa ospital. Makaw. Dandan lang. Swabe, swabe lang. Kasi rin, ito kay sa mga mabuwag, di ano na lang. Nanakot ko heto si nanakot ko heto si Madi. Sabi sa ako, ate, Ay, ano, bigis ako muna. Sabi ko, ano ko wala pa man, kaya nakandas pa si Raduna. I'm going na. Wait.
Oy! Tinten? Yadi! Ano yung hanap niya, Bada? Yadi! Bigyan kayo ng pati. Ulat lang kay plastic. Balik ko na lang po mo. Balikan mo na lang. Opo. Oo, sige. Nano. Ito, Tintin. Long time no see. Merry Christmas, Tintin. Tintin. Merry Christmas. Kinamay natin ito si Mandy. Potential na rin ang gabigan, di ba? Dahil sa cravings sa puto bombo, nakasilente tayo lahat. My God. Ano ko nalaman? Blessings. Ano mo, Elena? Hayaan mo na nga lang siya. Alimin pa yun sa Magsama sila ni Nico. Isa na yun. Ano pa yun? Grocery. Sana nga. Oh Oh my God! Hala, pang-bless kami niyan. Sana all. Ano ko daw kay bali ko ay mag... Swerte, swerte. may magaling na swerte ha. Hala! Pinapunta rito para makita. Maambunan niya ba? Suplama ko. Bigyan ka na tali si Tintin. Sabi ko pa Kaya na, noon. Suluto na dali eh. Bili ni Ate Risa. Saan, oh? Saan na sila? Mauna na sila? Di ba? Ah. Kay Tintin. Bali gamit to ni Tintin. Ah. Okay, grabe ano dito. Ano ba yan? Ano ba yan? Ako na, kulit ka dito. Kala ako, pero nagagawa kami Ayaw ito. ko itong talo si Tintin. Si Tintin na. Ay, ano yun? Sa PWD. May regalo. Kaya naman yada si Tintin tapos si ano yato si nito ano man ang mata. Oh. Ay, pay. Ah, papay. Ano, pay?
Aray, makulungan mo. Sige. Ano sinta? Bulan yan. Umalis na ba? Si ano kaya? Si Lola Priscilla. Wala si mama yan. Yeah, sinakagi-agi sa Nalinis yung butok sinda.